Oo. Yes! Kapit! Kapit! Ya! Ay, go! Up. Dulas. Oh! Ito pala sinama natin. Oh! Ah! Tagumpay. Ah. Oo. Oh. Doberman. Bantay ng bahay, no? Oo. Laging alerto yun eh. Ah! Hinahanap ko eh. Abayan mo na lang, kanta! Oo nga. Ah! Go! Ayos! Ah! Ano? Busy! Woo! Woohoo! Layo ah! Alam nyo! Ano? Ala nila ah! Ayaw ko! Tuloy si Buko! Whew! Ah! Mayroon pa pala! Last na. Woo! Tagumpay! Tagumpay. Ihi mo na ako. Bigyan tayo rito! Hago na! Oh. Casting kasi oh. Yo! Yo! Yeah. Picture muna tayo. Basta picture lang. Masend natin kay SGW. Ayaw ko? Try ko ba? Try mo dito. Okay, video natin. Picture mo? Oh. Picture muna. Picture muna. One, two, three. So go. Oh. Mira. Ganda, no?
Kasama naman sa ano yan. Kasama sa akin, laro yan. Ngayon lang yung warm up ko, grabe. Ako, warm up ko. Ikaw, warm up pa ako. Larong bumbubat to, ha? Wala kami. First mo to, ha? Maray, paano gagawin? Huli ako. Nagmas na na kayo? Oo. May mga bago dong ano ah. Obstacle. Mga ram. Yung kahoy. Di ba tinanggal natin, di ba? Nung time na yan. Parang Parang naggawa ulit sila may gusto may baba naman. Dalawa yung ginawa niya. Dito lang sa pinaka Pinakamalaki. Tapos huwag mo lang ano yun. Kasi baka sumabit eh. Huwag mo lang ipedal. Sarap mag-bet eh, no? Na-miss ka namin, Peter, ah. Miss ka namin eh. Warm up ako Oo. para maka... Kasi, Namin to, bigla na. Ngayon. tumba. Yanganin, right? Nipit no. Ito, yung kahit sungkitin lang ng ano. Tao rito, pantanggal. Ha? Yun! Yung pala eh! Oh. Ayun, kalaban ng gulo. Buti nakadali ka niya. Ha? Wala ka ba niyan? Wala. Ito nga, bigay pa ni G-Way ito, hindi ka pa soli eh. Uy! Ayun. It's not Ah, magbakasyon sa ano? Prince Edward. Oo. Na Biglaan. biglaan siya. Sama yung asawa niya. 3 buwan niya tayo. Drive lang. Right? Oo. Hindi, okay na. Babawasan na eh. Kaya may video na rito yan. Nung kami, gabi na eh. Naputulan kami. sa may Cameron. Diyan oh, sa baba niyan. Naputulan Lawit din kami ako alas ng 11 ng gabi. Oo. Buti may ilaw. Hindi, summer nun eh. Maliwanag pa. 11. Yung ano? Ito yung bumigay. Gumana yung dweller niya oh. Nawala ng ano. 6 bike. Summer round eh. O yan, mapapanood ka sa YouTube. Ganda rin yung secret ring. Oo. Ha? Buti na lang. Thanks guys. Next time mo dapat lubid din meron eh. May lubid ka na dyan? May tali. Ah, May tali ako rin. Pangil. panghihila talaga pang last ano, option. Oo. Nung kami nun, ano eh, steak. O, kuha naman kami steak eh. Kung sa motor, ano yung pinapadyakan na? Ah. Tulak ano. Tulak ka. Oo nga, no? Tinatadyak. Sa motor nga lang. Nag-go-trail na kayo? Ha? Hindi. Gusto sana namin, pero ano, paakyat. Paakyat? Oo, pero kaya dito kami dumaan. Ito, iba trip nito eh. Ano, saan na diretso? Oh, okay na daw siya.
Hindi, mahirap. Sipa. Ay, alam, medyo ano yan. Walang kabyo. Guys, paano? Para BMX to kaya. Oo. Anong break ka rin? Nakapahinga. Dumami tayo bigla. Tama na. Buhay ba yung ano mo? Oo. GoPro mo? Oo. Anong daan ko? Ayo. Huli ako, huli ako. Next week sama ako. Sige. Bukas. Bukas? Bukas meron niya yata. Sige. Oo. Bukas? Dila Xavier. Oh, sige, sige. Xavier ako. Ayun oh. Babanihap na tata to. Oo, malupit na to dahil nag-practice na to. Last year. Parang pumayat ka. Oo, ayun. Diet? O ano? Liquor diet? Ah, mahaba pala yung travel ng ano niya. Alin? Hindi kayo magkakaroon. Hindi ba yun? Wala pala yung ano. Buti ko yun, lagi kayo nag-ride. Oo. Nag-ride ka, Winter. 2 beses lang. Kailangan mo dala. Gitna ka na lang, Brad. Kasi at least, pag nahuli ka at naano yung kadena mo, wala kang ano. Diba? Sunod ka to, tapos... Ay, di mo na-speech ako na lang huli. Nasanay ako, dahil mag-iisa lang din dati ako. May music ano. Hanggang sa Tara. at least may sound. Malilibang ka. Add ka namin sa Facebook, Brad. Anong pangalan mo ulit? Anytime pala eh. Oo, pwede tayo. Pagka libre ka, babisikleta ka. Oh, meron tayo isang regular. Oh, yun no. After 2:30, pwede ako. Ayun. Joel. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the top, proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining out, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. Oh. A slow burn like a disease. Just tell me that Nawala I can and I'll show you things that you know. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Woo! Just tell me that I can.
live, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it all come. Pangit nun. Oh. Double black ba? Double black. Pangit? Ha? Pangit nun. Nakakabisit. Bakit? Tatlo guys na ano. Pangalan na tuloy. Okay lang? Bakit? Pinawasan niya hangin. Ah, Oo. Tara. Oo. Hindi, pinawasan niya. Morning. Nag-gate ka dito pa, ano? Oo. Okay, go. Oo. Oh. Lauping! Si Lauping. Magpapaano na to? Papaano yan, oh? Kasi pag nireverse natin yung Mustang, paano? Dapat yun yung start mo. Oo, the start. Sasalumugin mo. So dito tayo talaga sa highway. Oh, tara. Oh, tara. Yan. Ito. Yan, madugong packet. Packet na, brad, ah. Oh, yan. Yung- Packet yan. Bueno. Bakit na ba yan? Tara. Sige. Yo. Oo, uli. May ampayan naman eh. Yung papansin natin. Tagal. Oo. Pagdating sa taas, may litsong kawali. May litsong kawali. Puta, unahan na to.
Pahinga. Lakas nun ah. Lakas mo ah.